Isidi vanisi ang sanay mo. Hapensiga sa sanay mo. Ha, adudi nang kukuna ko ay. 50-50. Adudi nang tangkay-tangkay. 50-50. Ay, no! Ma, Ay, nakaroon juga. yan hinadi eh. Kay mo na. Mahino eh. Mangungam niya sa inong pisi diya. Boy na, mene. Yan mahinigi yung kinodom na hindi mo. Nakaroon juga. Ama, kay mo na nang tuloy na. Ma, yan mo ina. Yan mo ba? Sabi ha, yan mahinigi yung kinodom na tuloy mo.